Uy! Oh! Hello guys, welcome back to my channel. This is your Ilonggo vlogger, Kliff Acusta, and welcome to Snake Prank episode 2. Pwede kami na? Oo, pwede. Oh, saka namin! Bakit mo naman maging tropa pa? Welcome to my new vlog, pre. Welcome to my new vlog. Magkuha na rin ako. Yo, what's up? Yo, what's up? Naman, no, gali. Nagipot ko, geng-geng. This is Kepon from IBTS. Thank you so much, kay Kliff Panay Ikot na prank. Thank you so much, kid. Thank you. Nagipot. Man, no, gali ito. Bisit! Galapit mo tatakiyot sa heart. Ikaw. Alright, peace. Support Thank you. Thank you so much. Again, this is Kepon from IBTS. Appreciated, di tagal sa events na. Why? Sorry. Ulitin natin. Pwede ulitin? Pwede magulat ako. Thank you, magsaring. Sorry. Bago na sa product, sa sponsor ka na. Paano mag-open? Buksan mo. Hello, welcome. Wala ka sa vlog ko. Namit ang chips ko. Sorry. Manog na daan. Sorry, joke lang. Dala na Bye-bye na, chips bye-bye na. Bye-bye. Ito namin. Uy! Thank you, sir. Thank you sa pag-intro. Dami namin pa bukas ko. Thank you sa pag-intro. Dami namin pa bukas ko. Sabi ko sa'yo, ayoko eh. Thank you sa pag-intro. Wala na na mo. Keyboard pa sa liwan. Wala na na mo. Wala na ako ganun na keyboard. Are you sure nga wala ka na keyboard? Kaya na yan. Siya pala keyboard. Liwan. Ay, ano man. Kitirayan ka na to. Baka ako. Thank you. Thank you. Siya pala keyboard. Siya pala keyboard. Ikaw pala keyboard. Kami na sa. Kaya?
Chips, chips. Chips. Welcome to my vlog. Nami? Taga na yung manok. Gumabayad? Ayun, yan. Waay. Waay. Wala. Wala. Tingnan siya na. Thank you sa mag-intra. Ay, gusto mo mag-intra mo? Yeah, thank you, thank you. Uy, buha mo lang na yan. Buksan mo lang na yan. Buksan ko lang. Oo. Kala na pala tayo. Oo, ano ba? Hindi, ready okay lang eh. Okay na, sir. Kuya. Okay na, ready ka na. Dahil lang. Maano ka na eh. Pag amo ko na eh. Hindi, amo ko na biyaw na. Oo. Yan, nabiyaw ko na biyaw. Pakot ko kayo makita ulit sa iyang vlog mo. ang iyagin ang tindira nila to. Galing nga ko na tibot, kayo nila sa imulang ganito, dapat sa kakuntan. Ako, ano mo na gani? Oo. Sige. It's a prank. Thank you sa pag-intro. Thank you sa pag-intro. Ayos. Ano yung mga grupo? Hello. Thank you sa pag-intro. Ano sa chips? Oo. Hindi mo na kabalo bumukas. Gago na. Prites ka na lopan. Kaya ba na mga manok? Kaya ako balik ko. Balik. Ano mo po sa Prites to? Prites mo ka panuka. Thank you. Thank you. Hindi na promote na na. Nabligyan na sa akong nga, no? Sa akong nga nakilala. Ikaw din. Di na totoo. Kaon. Wala. Wala. Chips eh. Chips din Na? ka na. Namin na sa. Hindi. Chips na. Hindi. Chips Di na totoo. Chips na. Alam mo ka. Wala sila. Makaon mo ko gani. Ako naglit makibot. Hindi ah. Hindi ah. Promise. Ako na yung mama. Wala. Hindi, chips ah. Nakibot na yan. Hindi ah. Hindi na. Wala ako nakibot na. Asa iyo na. Hindi man. Nakibot sa tanggit ang babae. Makaunta. Sige. Wala siya kung ano kulbaan. Kalot pa more. Sige, kalot pa. Hindi siya mapagkita sa ako, no? Bye! Alright, if you like this video, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update ka sa mga latest ko ng mga video. This is your Iloilo vlogger, Kliff Acusta. See you on the next prank. Bye!